Pinoy Bus Driver TV. Shout out sa mga taga MGR Trucking. Ayan sila si Migo. Galing sila sa Naga, nag-deliver ng Oise, Sitseria. Ito, yung isa nakaparking ako. Pero, dito pa kasi tayo sa Fernando Migo Buset. Hindi pa na galaw si 123 ang bulye. Kung sila tayo. Yes, Migo. Magagaan lang, kargan lang, Sitseria lang. Shoutout po ang ating mga tropa. Shout out sa mga taga MGR Trucking. At lahat ng mga truck driver dyan. Focus na tayo. Baka naman may tira dyan si Tiri Amigo Bugset. Pag manok-manok namin dito. Yan yung pahay natin niya. Partner niya Amigo Bugset. Ayan o. Atras yan dito. Yeah. Atras yung pateng. Kaya buhay pateng. Yan na. Amigo. Oh. Ayan si Amigo. Focus na tayo. Alas na sila Amigo Bugset. Alas na. Babalik na sila ng northbound. Focus na tayo. Ayan mga bulong-bulong ko na dito. Ingat Amigo, ingat. Focus na tayo. Si Jose Itable. Galingan sila ng Leyte Amigo Bugset. Kababayan ko yan, taga Baybay City. Ayan, may Bugset daw. Ingat, ingat! Bugset tayo! Dito tayo sa San Fernando, Comoros Resort. Nagpaga sila dito, saka nagsiyara mga pasayro. Dito rin kami nakaparking ko. Focus ito tayo. Bukas matitirahin si 123 Amigo Bugset. Bukas sa Merkulis, July 17. Andito natin mekaniko, di off lang kasi kanina. Dito tayo mag-stay sa kubo natin Bugset, sa kubo. Dito may kubo naman tayo dito, 2 kwarto.
Sabi kalawang dyan. Ha? Magkarigos na mga kabuset. Magkarigos. Magkarigos. May kabuset. Araw ng Martes, July 16, 24. Dito pa rin tayo sa San Fernando, may kabuset. San Fernando, Camarines sa Bicol, Philippines. Ito ang Pinoy Buhay Bus Driver Biyahero, may kabuset, sa Kubo. Ayan o, Kubo ng Inspektor. Saka driver. Ayan, dito na. Dito tayo dalawa. Sama ko si partner. Si Mr. Kalimbaw. Ayan o. May Kubo rin tayo dito. Dito muna tayo tuloy. Pugsi tayo nga no. Si Mr. Kalimbaw. Pugsi tayo. Ayan, tagin sa kami electric pa no. Dito naman ako sa kabila. Ayan, may saingan dito kung gusto magsaing. Yung kahoy na yan, bigabusot. Pwede pa. Pero panghilot ko yan sa likod ko. Hinihigaan ko yan, pagsuting. Diyan ako, ilalagay ko yan sa likod ko para habang nakahiga, hilot-hilot yan siya, pagsuting. Walang ilaw itong bigabusot, pero maliwanag ang ating cellphone. Lagyan natin ng ilaw ha. Para lalong lumiwanag. Ayan, ayun na. Pero, may ilaw siya, saksakan. Diyan tayo. Higa. Oh. Pugsi tayo. Ito naman, may CR. Yan, CR paliguan. Pwede maligo dyan, pugsit. Ganito ang buhay ng Pinoy bus driver, biyahero. Malalayo ang ating biyahe, may kapugsit. Nasiraan tayo dito. Dito muna tayo. Pugsit ating. Okay, so right, mga kapugsit. Dito muna tayo papahinga. Kaya ang silosa ang asawa at ikaw rin siloso, hindi tayo pwede dito. Sa mga ganitong trabaho. Hindi nga, matagal tayo makawi. Magpanay-away lang kayo habang nag-drive, nagtatrabaho. Pugsit tayong, bawal ang cellphone. Lalo pag nag-away sa cellphone, pugsit tayong. Ayan, pugsit o. May gaya-gaya, pugsit, may gaya-gaya. O, ayan o. Pugsit tayong o. Higaan mo lang yan para panghilot sa likod. Pugsit. Yan yung ibali panghilot sa likod yan. Tawag set, tatanda na tayo, may gusto to. Pulupot na. Baka sabihin yung may chicks dito ha. Wala dito, bawal dito. Pusit. Anong kailangan dyan? Saan makuha na kung... Yak ya. Diyan, hindi mo na yun. Yak yun. Ha? Hiram lang yung mga driver. Okay ka po, sir. Dito si Gariso. Kumahala dito sa San Fernando sa Bicol. Dito tayo nakaparking o pili pa ng muli sa Masalang. Ano lang muli ano.
Why muli sa Naga? Nag-ikot-ikot kami kapon sa Naga, walang bili. Walang muli na kaparehas. Ito kasi partner sa, di ba, sa lang, buo. Buo nagipalit, oh. Yeah. Buo nagipalit. Yan ang kutsin ko. Kabilaan. Hindi, isa lang, yung buo. Kuha na ba, simple. Yan, sabi ko, pamakasin na sila mamaya, pauwi na sila pamakasin mamaya. Ha? Gracias, bugwa. Saan ba na? Sus, Sakit na kaon. nagkana ba na eh. Wala nang busog. Salamat ha. Huwag sinateng. Yan. Andyan ang pamilya ni Migo. Huwag sinateng. Mag-bless na, mag-bless. Mag-bless sa bata. Hindi lang? Oo. Kung sa bahay. Magi mo magligas pa eh. Mga sinunda. Hindi sa lang guru. Pascal ko mabuntag. Ha? Ang city. Ayan, Migo Pusit. Alis na sila si Migo. Papunta na yun sila nagligas pa muna. Bukas, madaling araw. Mamaya. Bawi na sila ng masin. Huwag sinateng. Sige Migo, ingat. Ingat kayo. Oh. Ampeng. Huwag sinateng. Bibili tayo ng coke. Para sa atin dito sa binigay ni Migo. Na, celebrate.